po si Fermalian. Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gagawa ng pansit. Pansit Bihon with chicken. Sa ating mga Pilipino, kahit anumang party yan, kasalan man, birthdayhan man, paghahanda, Pasko, o anumang okasyon, hindi nawawala ang pansit. Pero ewan ko kung narinig nyo na to Minsan kasi tumalo ako sa birthday. Tapos sabi ng dumalo sa birthday, ang daming ng pansit pero wala namang gulay. Kung minsan hindi natin kasi maiwasan yan. Ability natin yan, mga Pilipino. Nakikain na nga tayo, namintas pa. Kaya sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pansit. Tama lang yung gulay, hindi tipid sa gulay, hindi tipid sa karne, at hindi rin tipid sa lahat ng mga ingredients. Sa paraan pang to, may impress talaga yung mga paghahandaan nyo to, pamilya nyo, bisita nyo, o kahit anong party. Panuorin nyo to mula simula hanggang sa dulo. So, eto ang mga sangkap. 300 grams na bihon, 1/2 kilong manok. Tights ang ginamit ko para hindi siya dry. 1 tasang carrots, 1 tasang French beans, 1/4 na tasang sili, 2 tasang repolyo, 1 tasa ng minced onion, 1 kutsarang minced garlic, 1/4 cup na soya sauce, kikuman ang ginamit ko, 4 na kutsarang mantika. So, unahin nating iluto ang manok. Ngayon, isunod natin ang gulay. Kapag malapit ng mag-golden brown ang onion, ilagay na ang bawang.
niluto yung repolyo at sili. Nearly half cooked yung French beans tsaka carrots. So, isunod na natin ang pansit. Let's move to garnishing. We are going to use all this for garnishing. I-garnish ko na lang yung celery para mas matapang yung flavor.
Kailangan pag kumain ka, mayroong gulay, mayroong manok, mayroong ting pansit para malasaan mo talaga yung tunay na lasa. Malaking subo yata to, pero okay lang. Can manage. Wala akong maidi-describe dito. Masarap, perfect, yun lang. Subukan nyo to. Ituloy ko na kasi gutom na rin ako. Ito na yung lunch ko. Kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share lang po sa baba. Salamat!